Sa bawat laro ng buhay, kaakibat nito ang mga karanasan at aral na siyang huhubog sa ating kamusmusan patungo sa pangarap. Kagaya ng saranggola, matayog at matahas habang pinalilipad sa kalawakan. Ngunit hindi ito madaling paliparin kung ang hangin ay mahina o di kaya sobrang lakas. Ako si Kulas, ang batang hinubog ng mga pangarap, kagaya ng paghubog at paghulma sa mga banga na siyang aming ikinabubuhay. Orang! Orang! Si Pedro! Nalulunod! Lakay! Asawa ko! Kulas! Kulas! Halika na! Maglaro tayo! Sige, Marion! Kulas, anak! Huwag kayong lalayo! Opo, inay! Ang buhay ay parang saranggola, nilalaro ng hangin habang nasa himpapawid. Kailangan mo sumabay sa ihip nito, hirap at pagod, walang alintana. Pangarap sa buhay ay ating makakamtan. Tuloy lang ang laban sa hamon ng buhay. Alam mo, Marion, balang araw magpapalipad ako ng malaking aeroplano. Kagaya ng saranggola mo, Kulas? Oo, kagaya ng saranggola. Kulas! Umuwi ka na! Tumidilim na! Opo, inay! Sige, Marion, uwi na tayo. Sige, bukas ulit, ha? Kulas, anak! Tara na! At baka tayo tanghaliin! Opo, inay! Tara na po! Tayo at maghanda, kagamitan sa pagkagamitin. Ungkalin ang lupa, himayin haluan ng tubig. Idagdag pa nito, buhangin na mapino, upang sa ganon ang lubat ay mas malaki. Hay nako, Kulas! Huwag kang maglaro! Mo ang hulmahan, kapirasong dalat tubig, atin ang paikutin. Hulmahan na may luwag, at ating silipin sa may gilid, kagandahan ng palayo. Nag-iiba ito at gawang orihinal. Gawang orihinal ang mga palayok nito. Lagyan ng kulay at atin ng lutuin. Ang dahon! Dayami! Ipa, pati na rin yung ako! Ang tayo natin maluto! Ang ganda! Ama, salamat sa mga biyayang inyong pinagkaloob. Naway, gabayan mo po kami lagi at bigyan pa ng lakas ng pangangatawan. Sa ngalan ng Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Manugod naming binabati ang mga magsisipagtapos. Captain Pilot Kulas Domingo. Sa aming bayan, dami ang kabahayan. Ito ay pamana at parte ng kasaysayan. Naging sandala at tulay sa pangarap. Hirap, pagod, hindi alintana. Maitaguyang lahat ang aming buhay. Ang mga kalan, mga sintela, simbolo ng sakripisyo, simbolo
man flying with us is Captain Colas Domingo. Thank you.